Good day mga kasalon! Ako po si Darwin, salon owner po dito sa Nueva Ecija. At dahil monetize na ako, may pakorona na si Mayor. Ngayon po, at sa aking pong topic ay atin pong aalamin bakit po nagkakaroon ng back job sa ating rebond. At ano po ang relasyon po ng mga chemical content po na nakasulat sa label ng ating gagamiting gamot sa ating pong pagkakaroon ng back job rebond. Kaya mga kasalon at mga nanonood ng aking video, dahil may corona na ako, kailangan po na kayo ay mag-subscribe, mag-like at i-click ang notification bell para po updated kayo sa mga susunod kong pang mga video. At ngayon po ay pag-uusapan na po natin kung ano po ang hair rebonding. Ang hair rebonding po ay the process of alteration and restructuring of hair bond. So sa madalit sabi po, ang hair rebonding po ay sinisira po natin o ina-alter po natin ang chemical bond ng ating buhok at muli po natin itong binubuo. So, tandaan po natin, pag sinabi po na chemical bond ay meron po tayong tatlong klase. Ito po yung tinatawag natin na salt bond, hydrogen bond, at ang tinatawag po natin na disulfide bonds. Now, ang dalawa pong ito, si salt bond at si hydrogen bond, ito po yung tinatawag natin na weaker bond. Kasi nga po, by heat and water ay kaya po nating i-alter ang chemical bond na ito. Halimbawa po, ang buhok ay gusto po nating kulutin. Sa pamamagitan lang po ng plancha ay makukulot po natin siya. Pero pag niliguan na po natin siya ay babalik na po siya uli sa dati niyang forma. Now, ang problema po sa ating rebonding ay ang tinatawag po natin na disulfide bond. Bakit po? Kasi po ito po yung tinatawag natin na strongest bond. Kasi nga po, ang amino acid na cysteine ay kino-crosslink niya at sinaside chain niya itong mga amino acid na cysteine, kaya po nagiging matibay ang chemical bond na disulfide bonds. Now, ang tanong po ay paano po ba natin ma-dissolve o ma-alter po yung tinatawag natin na disulfide bond? Well, sa punto pong ito mga kasalon at sa mga nanonood ng aking video ay nais ko pong i-emphasize na sa pagre-rebond po ng buhok ay hindi po sapat lamang na marami tayong experience. O kaya po ay magbe-base po tayo ng halimbawa, yung kakilala natin ay ginagamit yung ganitong brand na gamot ay ganito na rin po ang ating gagamitin. Tandaan po natin na liban po sa ating experiences ay mas lamang pa rin po na tayo po ay may mga knowledge po sa mga chemical content po ng ginagamit po natin na brand na pang-rebond. So, balik po tayo sa tanong, paano po ba dinidissolve ang disulfide bond ng ating buhok? Yes, mga kasalon, dapat po ay babasahin po natin ang label po ng mga gamot na ating gagamitin. Kasi po, makikita po natin doon ang mga chemical content po ng mga gamot na ating gagamitin. So, sa pagre-rebond po ay meron po tayong tinatawag na reducing agent. Sila po yung mga chemicals o substances na siya po ang nagdi-dissolve po ng chemical bond ng ating buhok. At sa akin pong pagsusuri ay nakita ko po na ang kalimitan po na ginagamit na reducing agent o straightening salt ay ang tinatawag po natin na ATG or the ammonium thioglycolate, the monoammonium thioglycolate,
dithiolactic acid, dicysteamine, dipotassium sulfate, at ang tinatawag po natin na mercaptan. Now, pag-usapan po natin ngayon ang tinatawag po natin na pH. So, ang pH po, ito po yung measure po ng alkalinity and acidity po ng isang bagay. So, ang atin pong buhok ay meron po siyang pH na tinatawag natin na 7. So, ngayon po, ito po ang ating benchmark sa atin pong pagre-rebond, which is the pH 7. Now, pag bumaba po sa 7 below, ito po ay tinatawag natin na acid. At pag ito naman po ay above 7, ito po yung tinatawag natin na alkaline. Kaya po ang atin pong pagre-rebond ay meron pong dalawang klase. Ito po yung tinatawag natin na acidic rebonding at alkaline rebonding. Now, pagko-compare po natin ang reducing agent ng dalawang brand na ito. Ang high-end po, ito po ay meron pong pH na from 8.2 up to 9.5 pH. So therefore, ito pong high-end na pang-rebond ay naka-classified as alkaline rebond. At ito naman pong low-end rebond ay naglalaro po ang pH nito between 4.5 and 6.5 pH. So therefore, ang low-end po na pang-rebond na ito ay naka-classified into acid rebond. Ngayon po ay pag-usapan po natin ang implication po ng pH sa atin pong pagre-rebond. At batay nga po sa aking pagbabasa, si high-end po ay ang kanya pong reducing agent ay mababasa po natin as ammonium thioglycolate. At ito pong ating low-end na brand, ang kanya pong reducing agent ay ang tinatawag po natin na monothioglycolate. So, sabi ko nga po kanina, si ammonium thioglycolate ay may pH po siya na 8.2 up to 9.5 pH. At si monothioglycolate naman po ay may pH siya ranging from 4.5 up to 6.5 pH. Now, ang tanong po, ano po ang implication o relation po ng pH sa pagkakaroon po natin ng back job na pangkulay? So, simple lang po yun. Since si ammonium thioglycolate po, which is classified as alkaline rebonding, ay may pH po siya na 8.2 to 9.5. So, napakataas po ng kanyang pH. Now, pag ito pong si ammonium thioglycolate ay ginamit po natin sa mga tinatawag natin na thin and porous hair, ang nangyayari po dyan ay nagkakaroon po tayo ng frizzy o yung para po bang buhok ng mais. Kasi nga po, mataas po ang kanyang pH, so therefore hindi po kaya ng buhok na porous, kaya po nagkakaroon tayo ng back job. So ibig sabihin po, si ammonium thioglycolate ay suited lang po siya sa tinatawag natin na mga coarse or yung pong mga kinky na hair. Now, ang tanong po, kung si ammonium thioglycolate ay suited sa mga coarse or kinky hair, therefore, hindi po siya pwede dito. Ang pwede lang po dito sa mga thin hair and porous hair ay ang tinatawag natin na acid rebond o si monothioglycolate na may pH na 4.5 at 6.5. Kaya po, binibigyan ko po ito ng emphasis, kailangan pag kayo po ay bibili ng gamot ay be sure
na ito po ay inyong babasahin. Para po pag nakita nyo po yung mga substances na ito, ay makikita nyo na rin po kung ano ang particular hair na dapat ay paggagamitan nito. And next po, kailangan po ay magkaroon tayo ng heat application. So, kailangan po, pag gumamit po tayo ng acid rebond o yung monothioglycolate, ay kailangan din po natin na ibababa po natin ang temperature po ng ating plancha na kailangan po ay magsisimula lamang siya from 160 degrees Celsius up to 170 degrees Celsius. Ngayon po, pag umover po dyan ang ating heat application, dyan na po susunugin niya na po yung mga salt band ng ating buhok. So therefore, imbes po na ating mai-straight ay, ang magiging result po ay magiging parang buhok ng mais or frizzy. So pagdating naman po dito kay ammonium thioglycolate, the temperature ay maglalaro po siya from 180 degrees up to 220 degrees. Kasi nga po, yan po ang required heat para po ma-alter po ni ammonium thioglycolate yung tinatawag po na disulfide bonds po ng ating buhok. Ngayon po ay dito na po tayo sa timing and strand testing. So ito po, isa po sa napaka-importante nito. Ito po ay dapat alam po natin kung luto na o hindi pa ang buhok na ating ibinabad. So, ang pagkakaiba po, pag ammonium thioglycolate ang ginamit nyo pong gamot, ang timing po niyan ay mula po sa 45 minutes. So, uurasan po natin yon pagkatapos po natin na ma-applyan lahat ng buhok ng ating client. So, start po tayo na strand testing after 45 minutes at lagi po tayong mag-strand test every 10 succeeding minutes hanggat po makita po natin na luto na po yung gamot na ibinabad natin. At dito naman po sa monothioglycolate ay magi-start po tayo from 20 minutes at every succeeding 10 minutes. So, yan lang po ang required po na procedure po ng timing and strand testing. At sana po mga kasalon, meron po kayong napulot na idea sa akin pong video. Kahit hirap na po ako na magbalanse ng aking corona. At sana po, kung di pa po kayo nakapag-subscribe, nakapag-like at comment po sa aking video, ay mag-subscribe na po kayo. Dahil po sa aking susunod na video ay akin pong itatapik at tinatawag po natin na surfactant, chelating agent, alcohol content, at oxidizing agent po na content po ng ating ginagamit na pang-rebond. Kaya po, please subscribe, like, and click the notification bell para po lagi kayong updated sa akin pong mga bagong videos.